Sa prayer mo ba ay merong parte ang confession? Ito yung pagsang-ayon sa pamantayan ng Diyos sa ating pagkakasala. Nakapaloob dito yung pagkilala ng kasalanan, paghingi ng tawad dito at siyempre ang pagbabago. Ang confession ay isang mahalagang parte ng panalangin dahil sa ilang mga kadahilanan. Isa na dito ang katotohanan na hindi naman tayo perpekto kaya tayo nagkakasala. Nilikha tayo para sambahin ang Diyos at ang pamumuhay sa kasalanan either sa anyo ng bawal na iyong ginawa o yung nararapat na iyon namang hindi ginawa, ay parehas na hindi marapat sa pagharap natin sa Diyos. Ang confession din ay mahalaga dahil may mga bagay na maliwanag na mali sang ayon sa pamantayan ng Biblia. Kaya lang, dahil normal na ginagawa ng iba, eh parang nasanay na tayo sa maling pamantayan. Ang confession ay isang paraan upang makapanumbalik tayo sa tamang pamantayan na binigay ng Diyos. Ang confession din ay mahalagang paraan para siya sa atin ng isang tao ang kanyang sarili. Ewan ko kung naranasan mo ito, yun bang kapag nananalangin ka at parang hindi sinasagot, eh minsan ang naiisip mo ay may pagkukulangan ang Diyos o nasa kanya ang diferensya at hindi sa sa'yo. Siyempre, wala namang diretsya ang magsasabi na ang tingin nila ay nasa Diyos ang diferensya. Pero ang totoo ay eh, ganito, ganyan nga tayo kapag nagtatampo tayo sa Diyos kapag hindi dinidinig yung ating panalangin. Misal, kinay-question natin ang Diyos. Bakit ganon? Bakit napabayaan ka? Bakit di ka dinidinig? At iba pang sentimyento na katulad niyan. Pero, naisip mo ba na baka naman may pagkukulang ka kaya ang panalangin mo ay hindi dinidinig ng Diyos? Ang sabi nga sa Bible, ang inyong mga kasalanan ang siyang naglayo sa inyo sa Diyos at iyon ang dahilan kung bakit niya kayo tinalikuran at ayaw nang makinig sa inyong mga dalangin. O di ba? Minsan yung akala mo na ang Diyos ang may mali o may problema kaya di ka dinidinig, eh yun pala, meron kang inaalaga ang kasalanan na dapat pagsisihan. Yung ikaw yung nagtatampo tapos yun pala, ikaw pala yung dahilan. Misan din, hindi alintana ng isang taong nananalangin o lumalapit sa Diyos ang kabanalan at kadakilaan ng Diyos. Yung lalapit na walang pagsasaliksik man lang o paghingi ng tawad, hindi tama yan at hindi dapat maging kasanayan yan. Ang confession ay mahalagang parte ng panalangin dahil sa pamamagitan nito ay nasisiyasat natin ang ating sarili, naitatama ang mga pamantayan ng tama at mali, at nagiging conscious tayo sa katotohanan na walang puwang ang kasalanan sa buhay ng nagmamahal sa Diyos. Hindi man tayo perpekto, pero pwede naman tayong humingi ng tawad sa ating pagkakasala. Makakaasa ka na ang Diyos ay tapat at banal upang patawarin ang mga kasalanan ang ating ihahayag sa kanya Asa ka pa